Hello guys, I'm Jimaris Bustamante from BSIT 1A. So, ang gagawin natin for today is gagawa po tayo ng tuna sisig. Ito po yung mga ingredients. Onion po, sa Tagalog po, sibuyas. Tapos yung ito po, siling verde. Sa English po ay pepper green. Tapos ito po yung pinaka main ingredients po, yan po. Yan. Century tuna. Tapos ito po, egg na binati po. Yan po. At hindi mawawala po yung pampakulay ng ating ulam. Magic sarap. Tapos po, pamintang durog. So guys, sisimulan na po natin ang pagluluto. So guys, sisindahan na po natin yung kalay. Sa ngayon po, ilalagay po natin yung century tuna dito sa ating pan. Pagkatapos po, hintayin po natin siya mawalan ng sabaw. So guys, ito po, malapit na po matay yung ating niluluto na century tuna. So, ilalagay na po natin ang ating itlog. Tapos lalakasan po natin ang ating kalay. Tapos po, ilagay na po natin ang magic sarap. Tapos ang ating onion. Tapos sunod po yung ating pong paminta. Tapos sunod po natin ang ating siling verde. So guys, malapit na po matapos ang ating nilulutong sisig. So guys, tignan nyo, luto na ang ating tuna sisig. So guys, isasalin na po natin ang ating tuna sisig.